Kakuha anak ko. Yun. Karga na ito punta ng Iloilo. Yan. Ay, ay, ay. Round this sky. Ay, siyempre. TikTok na. Ito na yung mga sibuyas. Salandra. Ito ang sinasabing sorting, nagsasalandra. Artistahin. Dito ba lang mga pugi? Dito ba na? Oo, yung mga pogi, siyempre. Ay, pogi na, maganda pa. Oy. Sabi mo na ang pugi. Dito ako sa isang maganda. Sa kabila, mamaya. Lahat yan. May nakalaban. Yan. Ito. Hinihiwalay nila ito mga good. Kulang i-post, may killer ng ahang. Apo. Ito mga good to. Mga kanto, hindi pa to jumbo, no? Hindi po. Good lang po. Good lang. Good yan. Ito ang... Tropical. Jumbo. Ito ang jumbo. Yun, itong sinasabing bulugan. Bulugan, medyo mura to. Mabili yan sa Iloilo ang bulugan. Opo, pero medyo... Yan, itong bulugan. Sineseparate din. Sineseparate din. Yan. Mga good. Masaya rito pag umungan. Kinikilo pa pala. Oh, yan, si Judy, kilala niyo yan. Yan. Shorting. Pero yung truck na yan, di pa ata mapapasama yung sa atin. Bukas pa daw yung isang truck lang. Sana bulugan dyan, man? Ay, mga ito. Bulugan. Ito daw. Bulugan. Yan. Pag bulugan, ibig sabihin, mahaba ang tangkay. Ito. Ay, sorry. Nalaglag na. Ito ang bulugan. Ang tangkay hanggang dito. Mahaba. Bulugan yan. Medyo, kung baga sa kwan, second class yan. Second class. Bulugan. Yan. Ito ang mga first class. Kinikilo. 28 medyaban. Pero kanyan tara 28 lang, ano? Ano, Chod? Wala pang 300? Di bale. Hindi naman tayo na zero eh. Ayo. Iba dyan eh. Iba nga dyan, zero eh. Kay Junjun na. Kaya doon daw, kaya kung maganda raw. Doon kay Fidel. Kuya. Hindi daw na wala daw sakit yung mga kon doon, sibuyas. Wala kaya ang sakit. Wala. Sana naman eh. Kasi nga ako doon. Di pa. Di pa. Yan. Okay. Diyan ito gamatay ako. Di ba lang? Maganda naman ang presyo ng sibuyas ngayon nata. Pagkita niya kamoy. 60. Meron tanay. Oh, kapirin na ba yun? Para hindi magutom yung ating taga-Salandra. Ano? Di ba pwede ba tao tayo? Yan, sorting. Siniseparate yung good, jumbo, saka bulugan.